Hi kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang buhay at payo ng OFW. Nabalitaan po natin na meron na pong nagdeklara na tatakbo sa 2028 Philippine elections. So, buong akala natin masyado pang maaga pero ito na talaga yung 2028 elections. And kung ikaw ay isang overseas voter or OFW or immigrant, pwede rin po tayong bumoto para sa mga national positions like President, Vice President, at yung 12 senators. Gusto ko lamang pong i-share na noong February 20, 2026, kagaya ng nabanggit ko sa aking mga previous videos, na pumunta kami sa Philippine Embassy para magpagawa ng Special Power of Attorney and nag-report na rin po kami ng marriage. Kaya nga po sinabay ko na yung overseas voting registration. Hindi po ako nakaboto noong 2025 elections dahil hindi nga po ako nakapag-register overseas. Kaya ngayon talagang sinigurado ko na may singit sa lakad at makapagpa-register na. Ang aking pong ginawa ay ang in-person registration. First is, kailangan nating pumunta sa website. Sa case ko na nasa Canada, ang pinakamalapit na embassy sa akin ay ang nasa Ottawa. Kaya ito po yung website na aking binisita. And ilalagay ko po yung direct link sa description natin para hindi na po kayo mahirapang maghanap ng website. And kapag nasa website na kayo, scroll down nyo lang. And pumunta po tayo dito sa download forms. Kapag nasa download forms na, scroll down nyo lang po ulit at makikita nyo sa pinakababa yung Overseas Voting Registration for 2028 National Elections. I-click nyo lang po yung form at mag-open siya ng different tab. Ito po yung form na kailangan nyong i-print. Pwede nyo pong i-download. Makikita nyo dito sa upper right, may option na i-download. Or kung meron kayong printer sa bahay, pwede nyo nang i-click agad yung print. At kapag na-print nyo na, tsaka nyo lang po lalagyan ng information gamit ang blue ballpen. At kung merong mga boxes, check mark po yung ilalagay natin sa applicable items para sa inyo. So, ang nilagyan ko po ng information is yung last name, first name, middle name, and my date of birth. And dahil hindi ko po alam kung nakaregister ako or hindi, tinanggal ko po yung no. And wala pong problema kasi kapag in-person kayo, pwede nyo pong itanong mismo sa election officer at i-double check nila kung nakaregister kayo sa Voter in the Philippines or hindi. Sa akin pong personal status, hindi po ako nakaregister. So, si election officer na po yung bahalang nag-update mismo nung nasa embassy ako. And kung alam niyo naman po na nakaregister kayo, ilagay niyo kung anong municipality. And eto pong residence abroad, ito po yung address nyo dito sa abroad. So, ito po yung address na ilalagay ko dito sa Canada. So, i-take note nyo lang po na dito sa first part is yung block, room, and etc. And sa baba, meron kayong field para i-update yung state or province, postal code, and country. Kasi nung una ko siyang fill out, siniksik ko lahat dito yung address. Hindi ko napansin na meron pala ditong option para mailagay yung ibang details ng address. And then, dito naman, kailangan nating ilagay yung kasarian. And then, sa civil status, kung married, single, or widow or widower. And status abroad, kailangan nyo pong lagay yung checkmark kung anong nag-identify sa inyo. Sa akin po ay overseas Filipino worker. And ilagay nyo rin po yung email address nyo, sakaling kailangan kayong kontakin. And hindi ko na po nilagyan ng social media. And dito sa taas, hindi nyo po kailangan tong fill outan kasi ito po ay fill outan ng officer. Okay? And next, dito sa authorized representative of the applicant in the Philippines, ang nilagay ko dito yung pangalan ng aking mama, ng nanay ko, and yung address. If ever sakaling nilang mag-verify sa Philippines, they can contact yung parent ko. Okay? And dito naman sa part 3, oath and application to vote overseas, hindi nyo po dapat pirmahan to. Kailangan nyo siyang pirmahan sa harap ng election officer. So, i-fill out nyo lang po yung nandito sa taas, yung pirma kapag nasa harap na kayo ng election officer. Kasi kung pinirmahan nyo na siya bago nyo pa siya dalhin sa embassy, maaari pong ipaulit sa inyo. Kasi kailangan makita nila na kayo yung pumirma. And then, yung part 5, hindi siya sa atin. Ito ay sa officer din. And yung pinakababa, ito na yung acknowledgement receipt. Kapag natapos na yung proseso, ibibigay sa inyo ito ng inyong election officer sa embassy.
Short break lang po mga kabayan. Gusto ko lang pong hingin ng yung suporta sa ating online t-shirt store. Marami po tayong styles available in different colors, sizes, and we also ship internationally. Available po ito sa printquest.redbubble.com and ilalagay ko rin po ang link sa description below. Maraming salamat po mga kabayan sa suporta. Balik na po tayo sa ating video. Paano naman po kung hindi kayo nakapag-print or wala kayong printer pero gusto nyong mag-register in person? Wala pong problema kasi pagdating niyo po sa embassy, meron po silang physical copy na available na form na pwede niyo pong fill outan sa mismong embassy. Ito po yung itsura niya. It's exactly the same na nandito sa online, yung downloadable form nila. Parehong-pareho sila. Ito is available sa mismong embassy. And nilagyan nila ng mga red check marks, yung mga importanteng detalye na kailangang lagyan ng information. And gusto ko lang i-share yung naging steps nung nasa embassy na ako. Ang ginawa namin is, ako ng election officer and kinuhanan ako ng biometrics. So, yung digital signature at saka fingerprint digitally at kinuhanan din ng picture mismo. And in-encode niya yung lahat ng information na nandito sa form. And after that, binigay niya yung acknowledgement receipt. Ito yung acknowledgement receipt na binigay sa akin ng election officer after ko ng in-person registration. And huwag niyo lang yun po kakalimutan mga kabayan na magdala kayo ng proof of ID. Ang dinala ko po ay photocopy ng aking passport. And just a review, pagdating sa EU or sa embassy, kukuhanin nila yung form, kukuhanin kayo ng picture, and pipirma kayo digitally, magba-biometrics din po kayo. And then saka ibibigay yung acknowledgement receipt. Wala rin po akong binayaran nung nagpa-register ako in person. So, yun lang po yung ginawa. Importante po yung form at wag niyo pong pipirmahan kung hindi nakaharap yung election officer. Yun lang po yung mga reminders kung mag-decide po kayo na magpa-register for overseas voting in person. Bago ako nagpunta sa Philippine Embassy in person, wala pa po silang masyadong update regarding the 2028 national election. Pero ngayon po, nung bumisita uli ako sa Philippine Embassy website, may mga karagdagang options na sila kung paano makuha yung overseas registration form. And babalik po tayo sa ating website. Again, itong website na to is for Philippine Embassy in Ottawa, Canada. And ang next new step is scroll down nyo lang po yung webpage. And hanapin nyo po itong overseas voting. Pag na-click nyo siya, mag-open ng panibagong tab. And dito nyo po makikita yung recent update nila regarding overseas voting. And akala ko po na since merong scan QR and may mga links and iRehistro is na siya online registration. Kumbaga hindi mo na kailangan pumunta in person. Hindi po pala ganun. Kailangan mo pa rin pumunta in person. Ang mga option lang na binigay nila is kung paano mo makukuha yung form. So, pwede mo siyang makuha sa unang pinakita ko na dun sa download form. Pwede mo siyang i-download or pwede mo makuha yung form via QR code. Pag in-scan natin yung QR code na nandito, makukuha mo yung Overseas Voter Form 1. And another option is pumunta diretso sa link na nakalagay dito. And pwede nyo rin pong i-click yung link na ito or pumunta sa link na to. Hindi clickable mismo dito sa webpage nila, kaya ilalagay ko na lang po sa description ng ating video para mapuntahan nyo po dire-diretso. And dito, it's a form also, ipapakita po natin siya, same, and nakalagay doon na hindi siya for registration. It's the form para mag-gather yung information nyo, pero hindi siya mismo yung registration for voting. So, halimbawa, pumunta tayo sa mismong link ng iRehistro. Ito po yung link nila. Makikita nyo dito, nakalagay yung disclaimer na iRehistro is not an online registration system. It is only used to fill out and generate the OVF1 form with QR code. And after encoding all the needed information, please save a copy of the system-generated PDF file containing the accomplished OVF1 form on your device and print it on folio size 8.5 by 13 inches paper. This printout will serve as your OVF1 form which you still need to personally submit. Ito po yung sinasabi ko, at the nearest OV registration site for the processing of your application. And nakalagay din po siya or naka-explain din po siya in Tagalog. So ayan po, i-click natin siya, proceed.
And yung details na kinailangan nating ilagay dun sa form kanina, same din ng details, nakaiba lang siya ng format. So, hindi ko po siya i-fill out, again, kasi nakapag-submit na po ako ng registration. So, basahin niyo po mabuti lahat ng details and i-fill out niyo siya lahat ng kailangan. So, ito po yung through iRehistro. So, ganito natin gagawin. Kung gusto natin i-scan or gamitin yung QR code, i-open niyo lang po yung camera niyo, scan ang QR code, then mag-appear ang link nila. And, papakita po nila yung form, which is the same din sa form na fill outan natin kanina. So, ito po yung steps kung i-scan niyo po yung QR code. And kung gusto niyo naman pong subukan yung direct link nila nakalagay dito, ganito po yung magiging landing page niya. Ilalagay din po natin yung direct link sa description below para mas madali niyo pong mapuntahan. Ganito po siya. So, medyo confusing yung mismong landing page nila. Pero yung pinaka-form na pwedeng yung fill outan is itong OVF1 na nakalagay fillable. Ito ay hindi nyo po ma-fill outan. Ito pong first yung kailangan nyo pong i-click para pwede pong fillable kung gusto nyo update online. Pero as mentioned earlier, kailangan nyo i-print siya ng blank and then tsaka nyo po fill outan in blue ballpen. So, base po sa information na nakalagay sa Philippine Embassy website ng Ottawa, Canada, open na yung registration since December 1, 2025, and that's until September 30, 2027. So, meron tayong halos 2 years para magpa-register at makaboto, hopefully, sa 2028 election. And may mga karagdagan silang information and reminders. And meron silang hashtag na hashtag magparehistro ka, and nakalagay dito yung iba pang detalye. Lakihan lang po natin para mas malinaw. Ayan. Ito na yung registration. Nakalagay dito sino ang maaaring magpa-register. Overseas Filipino worker, land-based or seafarer, immigrant, dual citizen, at kahit sino mang Filipino as long as 18 years old noong May 8, 2028 at nasa abroad mula April 9 hanggang May 8, 2028. So, pwedeng magpa-register for overseas voter registration. At ano ang kailangan dalhin? Valid Philippine passport or seafarer's record book or certified copy of approval of retention and so on. Medyo mahaba. And saan maaaring magparehistro? Pinakamalapit na Philippine Post abroad, kagaya ng ginawa ko sa embassy, pwede sa consulate or Manila Economic and Cultural Offices. Pwede din sa OFOV Extension Office, which is matatagpuan sa Red Cross Manila Chapter, Intramuros, Manila. Pero dahil nga overseas voter tayo, mas applicable sa atin yung embassy or consulate. Okay? And anong kailangang i-fill out na form? Yung OVF1 or Overseas Voting Form. Pinakita po natin kanina yung different ways na sinasabi nilang pwedeng i-download yung form. So, pwede siya by scanning the QR code, pumunta dun sa direct link, or sa iRehistro, or pwede dun sa download forms na una nating pinakita. Yun yung mga different ways para i-download yung form. But, hindi ibig sabihin na nakaregister ka na. Anong mga type of application ang maaaring i-file? Pwedeng magpa-register, certification, transfer of registration records, reactivation, change of name, or correction of entries, change of address, inclusion or reinstatement, or recapture. So, pwede niyo po itong itanong sa inyong embassy or kung nasa embassy na po kayo, itanong niyo po siya sa election officer. Meron po silang record at mapupull out po nila yung data in person at masasabi sa inyo. Quick summary lang mga kabayan, pinakita ko po sa inyo kung paano yung steps na ginawa ko nung nag-in-person registration ako. And pinakita rin po natin sa video na ito yung iba't ibang way para ma-download nyo yung form or makapag-create kayo ng form. Tapos pupunta kayo sa embassy or sa consulate for registration. And tandaan din po natin yung registration deadline or yung days or dates, which is December 1, 2025 until September 30, 2027. And important reminder lang po, wala pang official list ng CLOV or Certified List of Overseas Voters for 2028. Masyado pang maaga. And ilalabas lang po ito after the registration period and validation. Pero kung gusto mong i-check kung active ka na as a voter, pwede
pwede po kayong kumontak sa nearest embassy or consulate or maghintay po tayo sa official announcements. Personally, gusto kong makasigurado na makaboto ako sa 2028 elections kahit nandito tayo sa abroad. Importante pa rin na may pakialam tayo sa Philippines para sa pamilya natin, kaibigan at kinabukasan ng bansa natin. And kahit na isang boto, naniniwala po ako na may ambag pa rin tayo and hopefully sa pagbabago ng bansa natin. And kabayan, nananawagan ako na bumoto tayo ng matalino. Nakikita naman po natin yung naging bunga ng pagboto natin lately. Ang daming corruption and nakakadismaya talaga. Ayun nga po, kahit nasa Canada tayo or nasaan mang bansa tayo, hopefully makaboto tayo this 2028. And kung nasa Canada ka, kagaya ko, meron tayong embassy. Sa Ottawa ako nagpunta. I-check mo yung website nila. And kung nasa ibang bansa ka, i-check mo yung Philippine Embassy or Consulate assigned sa location mo. Sana po ay nakatulong ang video na ito. I-share niyo po ito sa ating kapwa OFW or mga naninirahan sa ibang bansa para makapag-register na sila agad. At wag na po tayo mag-last minute para kung may issue, may time na pa rin tayo makapag-ayos. Very important po ang election. Personally, ngayon ko lang po talaga na-realize. Syempre, adult na tayo and naintindihan ko na yung kahalagahan ng vote natin, especially sa meron tayong klaseng mga government official right now. Really, really disappointed and hopefully magkaroon ng change this coming election. Ayun na po, please like and subscribe para mas marami pa tayong matulungan at mahikayat na bumoto sa 2028 election. Maraming salamat mga kabayan, mabuhay ang Pilipinas, ingat po!